Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon lang ulit ako nakakapag-upload ng video dahil mula nung nagkasakit ako, hindi ko na naaasikaso lahat, pati yung pag-online selling ko. Kasi ang hirap gumalaw pag laging sumasakit yung chan ko. Nung una, akala ko ay acidic lang ako. And then, uminom ako ng gamot, binibigyan ako ng mga gamot na para sa acidic. Then, uminom na rin ako ng para sa mga ulcer. Then last ko na, so ayun, akala ko meron akong ulcer. And then nung nagpa-check up ako sa ospital, ang sabi ng doktor sa akin, meron akong gastro, kaya niresetahan ako ng mga gamot na pang gastro. Then after noon, pag-uwi ko ng bahay, sumasakit pa rin yung chan ko, hindi ko matiis, sobrang sakit pa rin. Then Saturday, nagpa-ultrasound ako kasi yun yung ni-refer sa akin ng doktor, kailangan ko daw magpa-ultrasound. And ayun, bigla ko na lang nalaman na namamaga na pala yung abdo ko, maraming laman na bato. Ang pinakamalaki is 1.5 cm. Then yung iba 0.8, may 0.3 din ako. And ang sabi sa akin ng doktor, kailangan ko na daw magpa-opera kasi namamaga na yung abdo ko at nakabara na yung 1.5 cm doon sa duct. And so ayun, hindi ko naisip na, hindi ko in-expect na yun pala ang sakit na lagi umaatake sa akin, yun pala ang dahilan. Akala ko parang sinisikmura ako kasi dito sa ibabaw ng ang sakit kasi niya ay nasa sikmura. Then nagsusuka din ako, akala ko, yung sa Bisaya kasi ang tawag parang siya, suyo-suyo, parang sa amin kasi suyo-suyo ang tawag nun eh. Hindi ko alam kung ang sa Tagalog ata ay sinisikmura, basta yun na yun. Then, yun ang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload na ng video. And ngayon lang ulit. Dahil okay naman na yung nararamdaman ko and hindi masyado masakit. Actually, hindi pa ako pinapawisan ako. Actually, hindi pa ako nagpa-opera. And ang ginawa ko, pumunta din ulit ako sa ibang ospital, sa Qualimed. Then, nagpa-consult din ako sa ibang doktor. Ang sabi naman ng doktor doon ay kailangan ko daw magpa-opera para para hindi madamay yung atay ko at saka yung pancreas. And tinanong ko, akala ko kasi pag nagpa-opera yung bato lang ang kukunin. Hindi ko alam na ang kukunin pala hindi lang bato, pati yung abdo tatanggalin na rin. Then, hindi ko in-expect na kailangan ko palang tanggalan na ng abdo or gallbladder. So, ang ginawa ko, nag-research. Kasi maraming nag-advise sa akin na itry ko daw mag-flashing, pwede pa. So, ang ginawa ko, nag-search dito sa YouTube and Facebook sa regarding doon sa flashing, yung sinasabi nilang
i-flush lang daw or ilalabas ko lang daw yung bato. So, ayun, habang tumatagal, sa kakasearch ko, natakot na rin akong magpa-opera. Kaya, pinupursigi ko yung pagpa-flushing ngayon. And, ang ginawa ko muna ay umiinom ako ng apple juice for 8 days. And then, after 8 days daw, kailangan kong uminom ng Epsom salt and lemon with olive oil. And sana hindi siya, sana matanggal ko kaagad yon para hindi ko maituloy yung pagpapa-opera ko. Kasi natatakot ako na kung anong mangyari sa katawan ko kung wala na akong apdo or kung kulang na yung organ ko. Actually, ang sinasabi lang ng mga doktor, healthy pa rin naman daw kahit wala ng apdo. Kaya lang iba pa rin kasi pag natanggalan ka ng isang organ, yun yung kinakatakot ko. Marami akong nakikita sa YouTube na ang sabi daw, yung mga organ ay may kanya-kanyang papel sa katawan natin. So, lahat sila may rason kung bakit nasa katawan natin. So, yun yung iniisip ko lagi. At saka paano na yung ano ko, yung mga gusto kong kainin kasi ang dami ng bawal eh. Parang tiis-tiis na lang, parang hindi ko kakayanin or kailangan kayanin. And ito nga pala guys, yung apple lagi na iniinom ko. Ito yung four times a day ako umiinom nito. Kasi ang purpose daw nito, sabi, pampalambot daw to ng bato. Then, para makalabas. Kasi ang meron akong sa napanood ko doon sa YouTube na kaya nga daw nila magtanggal ng 2.5. So, yung sa akin kasi 1.5. Kaya baka, nagbabaka sakali din ako na baka matanggal ko lang din. Then, i-update ko kayo kung anong result nung pag-flushing ko this week lang or next week, i-update ko kayo. Kasi kung hindi siya matanggal sa flushing, matutuloy yung pagpapa-opera ko talaga. So yun, nakakalungkot. Pero kailangan positive lang lagi tayo. So ayun guys, and thank you for watching my video, and please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!